Welcome to ang vlog ni Inday, and please don't forget to subscribe and click the notification bell. Ngayon ay gagawa tayo ng Novi chocolate cake. So ayan, gagawa na tayo ng buttermilk. Natin ng 1/2 tablespoon na white vinegar. Then i-add na natin yung 3/4 cup na evaporated milk. Haluin lang natin. Natin siya ng 5 minutes. So, ilagay natin yung 1½ all-purpose flour. Sunod natin yung 3/4 cup cocoa powder. So, isunod natin yung 1/2 tablespoon baking soda, 3/4 teaspoon baking powder, 3/4 teaspoon salt, and 1/4 teaspoon coffee powder. Kain lang natin para matanggal ang buo-buo. So, ayan, nahalo na natin. Isunod na natin ang 1½ cup sugar, 1/4 cup vegetable oil, eggs, at i-mix together. So, ayan, ilagay na natin yung 1 teaspoon vanilla. Ninhalo na natin yung 3/4 cups hot water. Then, mix together. So, ayan, okay na. So, maglagay tayo ng butter sa ating baking pan. Kapag wala tayong parchment, yan ang gagawin natin. So, lagyan natin ng cocoa powder. Dutch po ang gamit ko. At siguraduhin natin na malagyan natin lahat para hindi dumikit ang ating cake. So, ayan, lagay na natin ang ating chocolate butter. Then, itap natin 3 times para matanggal ang bubbles. Then, steam natin 30 to 45 minutes. So, balutin lang natin ng tila ang ating takip para hindi matuluan ng tubig. After 30 minutes, i-check na natin. Kapag ganyan na po, luto na po siya. So, palamigin na natin bago natin tanggalin. So, ngayon gagawin na natin ang chocolate frosting. Lagay natin ang 1/2 cup cocoa powder, 2½ tablespoon cornstarch, 2½ tablespoon all-purpose flour, at haluin natin. In a pan, combine natin yung 1 cup milk and 1 cup sugar. Ihalo na natin yung ating cocoa mixture. So, kung nagtataka kayo, bakit may brown sugar yun? Kasi hinati ko yung white sugar at brown sugar to 1/2. So, i-mix together. Pag nahalo na lahat, saka natin sindihan ng apoy. Yung apoy natin is medium-low fire. So, ayan. Lagay na natin yung vanilla. Then, ilagay na natin yung butter. Haluin lang ng mabuti. So, ayan, mag-frosting na tayo. Hatiin lang natin yung cake sa 2 portion. By the way, kahit hindi na natin hatiin, okay lang. Ako, mas prepared ko na hatiin para malagyan ng frosting yung gitna. So, yung dami ng frosting, depende na po sa inyo. So, by the way guys, yung cake ko kasi nag-crack. Tandaan lang po natin, kapag mag-steam tayo, dapat yung apoy talaga is mahina lang para hindi siya mag-crack. So, ayan, na-frost ko na po. So, meron akong natirang chocolate ganache, kaya nilagyan ko siya ng design. So, ayan, try nyo na po mga mami, itong cake na to, hindi po siya matamis, sakto lang po ang tamis niya. So, sa mga mami na walang mga gamit dyan, pwede na pong mag-try pang birthday ng ating mga anak. So, ayan mga mami, try nyo na po yung ating cake. Super moist po. So, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated po kayo. Thank you for watching. Bye!